Good morning guys. So dito tayo ngayon sa Commonwealth. Papakita ko sa inyo yung dito sa Commonwealth na hindi na nasusunod yung bus lane, yung motorcycle lane. So wala na, labo-labo na. So tingnan nyo guys. Itong may guhit na itong may blow na ito ay motorcycle lane yan. Pero tingnan mo guys, ang daming wala sa blow lane na yan. Wala na. Yung 60 kph wala na. Yung mga bus dito magpatakbo, grabe. Ang laki nito guys. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7 8 lanes ito mga boss. Pero bakit nagta-traffic pa rin dito? Ito na ang pinakamalaking kalsada ngayon. Dati EDSA, ngayon Commonwealth na. So mga manonood sa akin yan sa ibang bansa at saka mga taga-probinsya, pero lang sa mga taga-Maynila, siyempre kabisado nila ito Commonwealth na pinakamalaking kalye ngayon dito sa Metro Manila. Meron siyang motorcycle lane, may bus lane, pero hindi na siya nasusunod guys. Wala na. Ito, tingnan mo yung mga jeep guys, kung saan na lumihinto. Wala na. Dito guys, pag rush hour dito, wala na nanguhuli. Kasi nga bara-bara na nanguhuli sila dito, alam mo kung kailan. Yung walang traffic, linggo. Tapos yung hindi na rush hour, yan, nag-apwisto sila dyan sa mga overpass. Kinukuhanan nila yung mga mabibilis, mga overspeeding. Pero pag mga ganitong katulad yung jeep na yon, overspeeding na yan. Nasa 70 kph na yan. Wala na, hindi na nasusunod Kasi nga hindi ko alam kung bakit hindi na nasusunod sa traffic, o kaya pagka walang traffic nakakabuelo sila. Ganun ba? Minsan lang makakuha ng hindi matraffic, bubuelo sila. Yun lang ang pagkakataon nilang bumilis Tulad mo ito guys, ang laki na nitong kalye na ito. Bakit ang traffic pa rin? Hindi ko maintindihan dito sa Commonwealth Saka dito guys sa Commonwealth, bibira na nagtataksi dito. Naunahan pa ako no, mayroon pumara sana. Naunahan pa ako. Nagbablog kasi ako guys Kaya hindi ko napansin may pumapara pala. Yun na nga guys. Dito napakalaki, pero tingnan mo ang traffic niya. Hanggang doon niya sa may circle. Ay, naga. Dito day. Pag may na mag-drive dito, wala.
Hindi ko alam kung kailan matatapos tong LRT dito. Pero malapit na to guys matapos. Ayan mga ginagawang poste yan. Ayan yung nakikita nyo yan. Ano yan? Station yan. Matatapos na. Tandang Sora Station. So idadaan ko kayo guys dito sa, hindi mo na ako dadampot pasahero, dadaan ko kayo dito sa central office ng Iglesia ni Cristo, kung gaano siya kalaki. Ito ang ano nila, ito ang pinaka main ng iglesia. Meron dito mga eskwelahan, kompleto dito. Dito nag-aaral yung mga minister nila. Lagi yung pinanggalingan ko guys, hindi ako nakadampot. Galing ako ng Novaliches pero wala akong nadampot. Dito na ako sa Tandang Sora. Kita nyo guys ang traffic na yan, 8 lanes na yan, Pero tingnan nyo guys, ang galawan dito parang usad pagong lang. Papakita lang sa inyo guys yung central office ng iglesia. Ito dito guys, dito. Ito. Kita nyo yung traffic na yan guys. Ayan guys, hindi yata nakikita. Kanan tayo dito sa Central Avenue. Itong kalye na ito guys, pinangalan sa kanila ito Central. Itong kahabaan ng Central na ito guys, halos kanila ito Ayan guys, iglesia. Ayan, ito ang umpisa ng ano nila yan, Central. So ito, haba niyan guys. Hindi ko lang nadiretso sa ko. Haba niyan. May ano yan, hindi pa diyan nag-aaral yung mga minister nila. Nakita mo yung bakod na yan, diyan yung kahaba na yan. Haba yan. Diyan yung nag-aaral yung mga pastor nila guys. Haba niyan guys. Iglesia yan, pag-aari ng iglesia yan guys. Kita mo kung anong haba yan. Anong gano ng bakod guys, kanila yan.
So dito naman sa kanan guys, dito yung mga ano nila, yung mga kondo. Kanila rin yan guys, yan mga kondo na yan. Sa iglesia din yan guys. Nabili nila itong lugar na ito guys. Siguro mura pa ito dati. Puro nakaputi yan, puro nag-aaral yan yan guys. Yan, mga uniform nila yan, mga nakaputi na yan, mga yan. Dito guys, ito sa kanan na ito, ayan, dyan yung college nila. Ito, ayan, yan sila nag-aaral, yung mga nakapasa sa kanila. Yan, haba niyan guys. Ayan, kanila pa yan guys. Yaman ng iglesia, ano. Siguro nabili nila ito mura pa noon. Kasi itong Tandansura noon talagang ano pa ito, bundok pa ito noon. Yan, mga eskwela nila yan guys. Ayan, New Era University. Yan, ayan, kanila pa yan. Ang laki ng eskwela nila dyan guys. Tapos ayun, kita mo yan guys, yun School for Minister. Ayan, dyan sila nagtitraining yung mga pastor. Yan, haba nyan. Ang laki, haba, di ba guys? Siguro ganito rin kalaki yung KOGC. Yung KOGC naman doon kay Pastor Kibuloy, nasa 30 hectare. Halos ganito rin siguro. Ang Katoliko lang ang wala Pipitsugin lang ang mga Katoliko Wala mga sariling lupa Ayan. Okay na guys. Pinakita ko lang sa inyo yung Commonwealth. Okay na guys. Pinakita ko lang sa inyo yung Commonwealth at saka yung Central Office ng Iglesia ni Cristo kung gaano kalaki. Alright guys, bye bye at magandang umaga sa inyo lahat. Hasta la vista, baby.